Meanwhile, yan mga idol, nakapit na yung JBT na full set natin at yung 9 grams na flyball. So mamaya i-road test natin dito sa labas. Okay. What's up mga idol? Ang video natin ngayon ay papalit tayo ng pulley set at tatlong flyball para sa Aerox. Ang ikakabit natin ngayon ay itong JBT na pulley set at saka 9 grams na JBT na flyball. Ngayon kasi, ang nakakabit kasi dito sa CBT natin ay stock pulley, then 10 grams, tatlong 10 grams na flyball at tatlong 11 grams na flyball. So, ang gagawin ko ay aalisin ko yung 11 grams na flyball, yung ipapalit ko yung 9 grams. So, subukan natin yung 9 grams at 10 grams na combination at plus itong JBT na pulley set. So, mga idol, panoorin niyo po ito. So guys, syempre una, papaklasin natin to. Parehas lang rin to ng NMax, yung gaya ng nauna kong video. Makikita nyo sa link sa baba sa comments kung paano ko binuksan yung panggilid ng NMax. Ganon din dito sa Aerox. Okay guys, idol, ang papalitan natin ay ito, yung pulley na to, itong set, yung buo. At saka yung flyball na rin ito sa loob. So guys, ito makikita nyo yung pagkakaiba. Ito yung pulley. Mas malaki yung JBT kaysa sa stock natin. Ayan, makikita nyo na. Kahit itong drive face house. Kasi laki na sila ng drive face. Pero ang pagkakaiba, mas maliit tong pulley na stock. So itong ipapalit natin ay halos pantay sila ng okay. So bali ngayon, ang kukunin natin dito sa stock ay itong 10 grams. Ayan, nakikita na. Ito kasi yung 11. Ayan, nakikita niyo pagkakaiba. Mas malaki yung butas ng 10 grams kasi syempre mas magaan siya. Ito yung 11. Ito yung ilalagay natin dito. Ayan. Tapos itong 9 grams, dito nga siya ilalagay sa kapila. So, mas magaan siya. Yan, nakikita naman na yun. Alright.
Alright mga idol, naibalik na natin yung sa dati. Naikabit na rin yung JBT na pulley at yung flyball na 9 grams. So i-road test natin ngayon kung ano yung performance nito. Okay. Alright, let's get it on! Mabilis siya guys. Kaya niya mag-60 kagad within 3 seconds or 2 seconds. Siguro bukas matetesting natin kung hanggang saan yung top speed na ito. Sana meron tayong gandang kalsada bukas. Maganda yung arangkada niya. So bukas masusubukan natin ito sa ride namin papuntang Tagaytay or Talisay yata yun. So guys, hanggang dito na lang. Don't forget to like, subscribe, and share. And always saying, knowledge sharing is love.